Ang buhay parang ano yan, umaagos lang eh. Kailangan magtiis ka, magtiyaga ka. Magtiyaga ka. Kung hindi ka magtitiis, magtiyatyaga, walang mangyayari. Ang tawag ng iba, magic water. Gulaman na puti. Transparent ang tinda ko. Matagal ko ng tinda to. Ang benta ko ay 5 piso, 10 piso, ganun lang. Paano babalik ang customer kung mahal ka magbenta? $19.80 ko pa ho tinda to. Pati mga driver bumibili sa akin. Sino po 10? Tinitinda ko po ay gulaman na puti. Walang food color. Gulaman lang. Kami nagluluto ng gulaman. Tagal ko na nagtitinda. Nung araw pa dito, nag-umpisa ako magtinda dito ng palamig. Bago mag-asawa kami, 19 anyos lang ako. Para bang natutuwa ako kapag marami akong customer. Sandok lang ng sandok ng tubig. Yung kapalit ng tubig, pera yun. Wait lang, kuya. Wait lang. Sino po 5? Mas masarap yung tinda ko, tunay, mineral water, asukal. Ang asukal kong dala, mahigit 30 kilo. 35 kilos. Wala na, konti na lang. Siguro 2 timpla na lang. Ako si Aling Bebe, 62 years old. 3 anak ko. Dito ko napatapos sa pagtitinda ko ng palamig. Ang tawag ng iba, magic water. Gulaman lang yan eh. Nagtitinda ng gulaman sa Waluna Street, Binondo. Pag bumili ako ng asukal, sako-sako. Marami po. Maraming galon na tubig doon, no, binibili ko. Sino po 5? Ako po. Alam mo, matagal ko na itong tinda, 1980 pa. Malamig na malamig po ang tinda ko. Hindi kagaya ng iba dyan. Kaprasong yelo lang, pero ako mananawa ka sa yelo. Hindi ako pwedeng matagal eh. Kasi kailangan mabilis ang kilos para mabilis ang pasok ng pera. Salamat. Tapos pakuha ulit. O sige. Kaming mag-asawa, nagtitinda lang, sigarilyo at saka palamig. Dito sa Waluna, matagal na po ako nagtitinda rito. Ang benta ko ay 5 piso, 10 piso, ganun lang. Kasi yung iba walang pera eh. Kaya may 5, may 10. Alam mo, nung 1968, ang tinda ko dito, inihaw na mais. Doon, no, sa dulo, inihaw na mais ang tinda ko. Yung asawa ko, nagtitinda ng sigarilyo dyan. Nagtitinda ng sigarilyo asawa ko. Tapos ako nag-iihaw ng mais. Tapos yung asawa ko, nililigawan niya ako. Tagal ko na nagtitinda. Nung araw pa dito, oh. Bata pa ako, nandito na po ako. Dito sa pwestong to. Ang peso namin yan talaga. Yan pa rin ang peso namin. Ito, yan, ganyan na yan. Yan, kahoy. Ang gando, pagliko papuntang 168 Mall. Yung KP Tower, hindi po yung KP Tower. Ano yan, mababa lang siya, tapos may restaurant doon sa papuntang Ilog. Tapos ito, yung kanto po dyan, pagkantong-kanto na to. Hardware po yan nung araw, yung papunta doon. Araw, yung mga estudyante, nag-aral mga high school,
2 piso lang benta ko sa kanila. Tapos, naging 3 piso, 4 na piso. Ngayon, hanggang 5 piso na. Nawala man yung estudyante, marami namang kapalit, mga katropa ko. Mga katropa ko ang pumalit. Ito, katropa ko din to. Tropa. Wala na. Basta tinay. Umuwi na. Yan, katropa ko po yan. Mga tawag na nila sa akin nanay. Ayan o, halika. Tanong niyo sa kanila, ang tagal ko na dito. Restaurant pa po yan. Itong tinda ko na gaya ko doon sa Golden Palace. Sa Binondo, yung sikat na restaurant nung araw. Doon ko yung ginaya. Restaurant na sikat doon sa Binondo. Wala na ngayon doon. Sarado na. Kumain kami ng asawa ko kasi eat all you can, lahat kakainin. 80 pesos lang. Eat all you can. Eh, siyempre, sawang-sawa ako, madami. Kaya doon ko natikman yun. Mula nung natikman ko, ang gulaman sa Golden Palace, sinubukan ko nang gawin. Kaya ito, itininda ko na. Ginawa ko dito yan. Mula noong 1980, ayan na yan. Nung kumain kaming mag-asawa, yun ang pinasup sa amin. Inom daw muna kami noon. Tinikman ko. Get ko na yung lasa. Alam ko na gagawin ko. Alam ko lasa. Kasi nung bata pa ako, yung nanay ko, pinagtitinda ako ng samalamig. Samalamig ang pinatitinda niya sa akin. Pinagtitinda niya ako ng pineapple, buko, gulaman, milon sa karerahan. Doon ako pinagtitinda ng nanay ko. Bata pa ako noon. Siguro wala pa akong 15. Hindi na ako pinag-aral ng nanay ko eh. Sabi niya, magtinda na lang daw ako. Ang pinag-aral ng nanay ko, yung ampun niya. Yun. Hindi na, sabi niya, huwag ka na mag-aral, magtinda ka na lang. Tinda ako ng tinda. Nag-ihaw ako ng mais. Namili ako ng bakal bote. Lahat. Naranasan ko lahat. Hirap ang buhay noon. Hirap. Naranasan ko magtulak ng kariton, popcorn, palit bote. Yan. Tapos, nag-ihaw ako ng mais. Marami akong kapatid sa inay. Ang hirap. Bibigyan lang ako ng nanay ko 15 sentimos. Iba. Nanay ko, ginugulpe ko dati. Yung bata pa ako. Kasi may stepfather ako dati. Upaluin ako ng nanay ko, host. Alam mo yung host ang gripo? Lahat yun nakapasok dito. Nung namatay ang nanay ko, niwala ko na sa Sabi ko sa nanay ko, patawarin mo ko. Kasi, sabi ko, patawarin mo ko. Sabi ko sa nanay ko nung namatay. Ikaw na bahala sa mga kapatid ko. Okay naman nanay ko eh. Tapos nung nag-asawa ko, eto na. Gumanda-ganda na ang buhay. Wala na akong sama ng loob simula nung namatay siya. Okay lang. Basta yung naranasan ko, hindi ko pinaranas sa mga anak ko. Lahat ng anak ko, pinag-aral ko. Ayoko po maranasan yung hirap sa kanila. Ganito ka na nga, hirap ka na. Gusto ko, ganun pa rin ang anak mo. Kailangan, medyo naman trust sila sa akin. Hindi puro yung hirap. Kaya nga tayo nag-anak buhay para sa anak natin eh. Diba?
Ayoko ng may kulay na gulaman kasi hindi mo makikita ang dumi. Pero kung puti lang siya, kita mo yung dumi, kita mo yung langgam, kita mo yung mga latak. Yan, hindi. Wala talaga. Kaya gusto ko puti lang na asukal. Ang problema sa bahay, hindi ko po dinadala sa pagtitinda ko. Ang problema sa bahay lang. Dito kailangan lagi masaya. Kailangan palakaibigan ka. Kasi mamalasing ka kapag ka puro ano dito eh. Yung problema doon, dinala mo dito, mamalasing ka. Kailangan puro saya. Puro saya dito. Marami kong mga customer eh. Yung mga kabataan na kagaya nito, tropa-tropa kami niyan dito. Tawag nila tropa-tropa. Nakikitropa na rin ako. Para, mo 62 na ako, pero wala pa akong 62 yung mukha ko. Yung buhok lang yung maputi sa akin. Lahat sila tropa ko. Saka pala kaibigan ako dito. Siyempre, kukwentuhan muna kami. Magchichika-chika kami. Buhay-buhay, buhay ko. Sinasabi ko yung nararamdaman ko sa kanila. Kwento rin sila. Saya, masayahin. Kung wala sila, wala rin kami. Kaya kailangan kaibiganin ko silang lahat. Dahil kung hindi sila iinom sa akin, hindi ako makakabili ng bigas namin. Pambili ng gamot ng asawa ko sa hika. Kaya lahat sila kaibigan ko. Wala kaibigan ako dyan sa mga yan. Tropa-tropa ko nga yan eh. Kasi pangit yung suplada ka. Pag suplada ka, wala kang customer. Bata, matanda, kaibigan. Ginagalang ko sila. Para ko na silang mga anak, kapatid. Yun ang turing ko na sa kanila. Sa pag nagdarasal ako, sinasama ko silang lahat. Sana huwag silang magsasawa sa tinda ko. Wala po kayong barya? Alam mo ba? Dito ko kinuha ang pambayad ko ng ataol ko. Dito ako kumuha ng pambayad ng ataol ko at sa kalibingan ko. Bayad na po lahat. Kasi tinutubo ko dito, iniipon ko, tinatabi ko. Nung nakukuha na ako, bayad na lahat, dalawa yung ataol ko. Isa sa asawa ko, saka isa sa akin. Libingan ko, dito ko rin kinuha. Bayad na, sa Dasmariñas, dito ko kumuha. Kaya, pag namatay ako, yung mga anak ko walang problema sa akin. Kaya ako pinaapaw para umaapaw ang grasya. Sobra-sobra. Kaya minsan nagtatapon ako, di ba? Hindi mo napansin. Sa umaga, bago ako magtinda, dito, sa gulaman ko, marami nang bumibili. Pero hindi ko muna pinagbibilan. Ang ginagawa ko, nag-aalay muna ako sa isang tabi. Nag-aalay ako sa tabi. Nagsasandok ako ng isang takip, nilalagay ko sa gilid. Yun muna, sabi ko, bumubulong po ako sa kanya. Sinasabi ko po, basbasan mo po ang tinda ko. Lumuyo ko ako, basbasan niyo po ang tinda ko, apo. Sa tabi. Ganun ang ginagawa ko palagi. Bawal po ang tamad. Tiyaga. Yun, nagtsatsaga ako. Kasi pag hindi ako nagtsaga, walang nilaga. Hindi ko sila mapapatapos mga anak ko. Wala po akong pagod. Wala akong pahinga. Bawal po ang mapagod. Kita nyo, mula po nung pagdating nyo kaninang umaga, nakatayo lang ako. Gusto ko kasi gumaganyan yung kamay ko.
Ay, hindi po. Wala po sa isip ko yun. Hindi ko po inisip na ayoko na magtinda. Gusto ko, habang patanda na ako, magtitinda ako kasi manghihina ako eh. Manghihina ako. Saka, hindi ko mabibili yung gusto ko. Halimbawa, gusto ko palagi ang ulam masarap. Gusto kong ulam, sinigang na baka, yan, nilagang baka, kalderetang baka. Yun po ang mga gusto kong ulam. Sa mga customer ko, nagpapasalamat ako sa kanila. Dahil kung wala sila, wala rin kami. Ang buhay ay parang tubig lang umaagos. Kailangan maging masipag ka. Kasi kung tamad ka, walang mangyayari sa buhay mo. Parang tubig lang ang buhay. Kung tamad ka, di nasa ilalim ka. Kung masipag ka, lagi ka nasa ibabaw. Kailangan masipag ka. Kahit ganito lang ang tinda ko, makakaraos naman. Bali, pag nanguha ko, dito talaga ako pupunta. Bali, nagbabago yung lasa, gano'n pa din. Matamis pa din, malamig. Nakapawi na ako, syempre. Si nanay, matyaga. Tapos, lagi ding kung ano yung hindi nagbabago, mabait. Masipag. Dati high school pa lang ako, dati dito pa yung abad eh. Hindi pa ako pulis dati, nandito na si nanay. Estudyante pa lang kami, nabili na kami rito kay nanay. Minsan nga kapag wala kang pera, makita ni nanay, pautangin ka na, bahala ka na kung babalik mo eh. Pero hanggang ngayon, andyan pa rin siya. Wala siyang tubig, pero nakarap. Saka high school pa lang sila, customer ko na sila. Ngayon, marami na silang anak. Oo, every time. Basta nandito kami, dumadaan kami na. Siya yung queen of the palamig dito sa Divisoria. The best pa rin ang palamig nanay. Tingnan mo, kuya. May marami pang bumibili. Diboto ko ng Lazareno. Lahat ng iniling ko sa Quiapo, ibinigay sa akin. Ako, yung pangarap ko dati, gusto ko magkaroon kami ng sariling bahay. Kasi ang nanay ko, walang sariling bahay nung araw. Kaya sabi ko, iniling ko sa Quiapo, lumakad ako ng palod, sabi ko sa kanya, sana kahit maliit na bahay, bigyan mo ko. Wala pang isang linggo, binigay sa akin, may nagbenta. Totoo po yun, hindi ako nagsisinungaling. Natupad ko po yun. Pag malapit nang maubos, halimbawa, konti na lang, pauwi na kami. Pinamimigay ko na sa kanila, hindi ko na sila pinagbabayad. Sa kanila na lang yan, kahit magtanong kayo sa kanila. Yung pauwi na ako, pinamimigay ko lahat sa kanila. Ako nga, pag pumupunta ko rito, ang dala kong asukal, 30 kilo. Kapag kinapos, kumukuha pa sa bahay. Kanina kumuha ulit, 5, 35. Tapos kumuha ulit, 36 na ang napaubos ko. Nagpapasalamat ako sa kanila dahil hindi nila nakalimutan si Aling Bebe. Sa kariton po namin, meron kami limousine, Mercedes, ayun o. 3 gulong,